Hello, Sir Aaron. Good afternoon po. Hello, everyone. Ayan. <laughs> Kumusta po ang lahat? Good afternoon. Ayan. Wala pa si Pastor Shem o hindi pa natin napopromote? Ayun, ando na siya. Ayan. Good afternoon po. Ay, sorry. Good evening na pala. Ayan. Good evening po sa lahat. At, uh, December 4 na po ay napakabilis ng araw no para magsisimula na at magpapasko na talaga. So good after good evening ulit sa inyong lahat. So this is our advanced training and uh, mag-expect po tayo ng mas marami tayong matututunan ngayong gabi no. So uh, doon sa mga first time pong pumasok, I mean first time na uh, maka-attend ng Tickmill webinar. Meron po ayan na si Sir Eduardo Ursal. Sir nakatend ka na last last Wednesday or last friday oh this is the first time na maka-attend po tayo ng uh, advanced training tama po ba ayan si Ma'am Laila ayan talagang to the support ang wife ayan. <laughs> ayan congratulations po anyway sige po uh keep inviting your friends and your relatives po para mas marami po tayong uh ma makapakinig ng uh, opportunity na ibibigay po sa atin ng ating magaling na speaker for tonight no. And uh ad advance ko lang na inform no, wala po tayong will of names ngayon just like what happened last Friday. So medyo uh marami po kasi ng i-encode no. So maybe next uh, within the week no. Pag-isipan natin yan kung kailan po tayo magpapawil of names ulit. And uh, nag-o-order pa po kasi ako ng ating mga giveaways. Ayan. Ah, okay. So, tama po, Edu Sir Eduardo. First time to attend the advanced training. Okay po. So, yes, keep well uh, inviting. Uh, medyo na-late po tayo ng open kasi may mga gumamit pa po, po sa Nataga Europe po sa ating Zoom link. Okay? So, ah... Uh, doon po sa mga first time umattend uh advice lang po namin no uh normally po or we usually start and ends the webinar with a prayer we do uh understand respect your faith your religion or any organizations uh just allow us po to start this webinar uh with a prayer possible po na ito rin po yung um uh, difference namin with other webinars no so aside from we are not you know wearing that too formal outfit it's just because uh gusto po namin maging komportable kayo sa pagtatanong so uh hangga't uh, welcoming po kami or uh, accommodating as much as possible yung ating mga speakers One to sama po yung questions, huwag lang tayong lalampas sa oras. Ano? <laughs> At least meron po tayong time limit. ayan. So, ang ating mga kasama ngayong gabi, si Sir Aaron po, uh, isa sa speaker natin, si Sir uh, si Pastor Shem, also our speaker, and uh, si Sir Alvin, uh, isa rin po siya sa ating uh, MIB, ano? Isa rin po siya sa ating kasama na nagre-represent din po ng Tikmil at napakasipag po niyan. Maraming salamat ulit Sir Alvin. Okay, so siguro six ten mag-start tayo. I will request Pastor Shem to uh, lead us for a prayer para makapag-start tayo. Alam kong maraming uh, ibibigay na information at ituturo sa atin si Sir Aaron. Okay, sige Pastor, we could start na for a prayer. Thank you. Yes, ma'am. Uh, thank you po. Clear po yung audio ko? Yes po, sir. Thank you. Sige po, tayo po ay manalangin. I-allow po ninyo na makapag-pray muna tayo. Maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, sa panibago na namang opportunity na matuto kami. Dalangin namin, Panginoon, na tulungan mo po ang aming tagapagturo, si Sir Aaron. Ang bawat isa, Panginoon, ay bigyan mo ng uh, magandang internet connection. Ma mapakinggan namin maigi ang mga sasabihin at nawa, Panginoon, ay makita namin ang Opportunity na ito upang kami ay magkaroon ng another source of our income at ang aming mga aspirations sa buhay, mga pangarap, Panginoon, ay patuloy mo kaming pagkalooban, Lord, ng maraming opportunities upang mabigyan ka ng kapurihan. Isa na dito, Panginoon, ang forex trading. Nawa, Lord, ay maging... Uh, profitable ang bawat isa sa amin at matutunan namin talaga sa tulong ng TikMeal, sa tulong ni Ma'am Sally at ng bawat uh, speakers, Panginoon God. Ito po ang aming pagpupuri, pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Ayan. thank you po Pastor Shem sa ating uh, magandang prayer no. So sabi nga ni Pastor Shem, let God guide us, especially yung speaker natin ngayon para mas marami tayong matutunan. So before we start, guys, I would like to introduce to you uh, ang speaker po natin for tonight is one of the ano po, uh, client po ng Tigmail na naging IB at patuloy po na nag-aaral no para at least may share na may share niya po sa atin yung kanyang natututunan sa araw-araw na pagte-trade. Actually kahit po gaano kakatagal na nagte-trade no as example ako po, almost 10 years na ako sa business na to but still on a daily basis po may natututunan ka. Talagang hindi po masasabi at mapipredict ko ano mangyayari sa market. And uh, He's just a uh, newly graduated po at mas pinili po niya ang profesyon na to. Ang pagte-trade po ng forex kaysa po ang magturo, no? Kasi education graduate po siya, graduate po siya ng Cum Laude as as, as uh, sa kanyang course po. So, uh we uh sabi ko nga po, wag na nating patagalin. at excited na rin po akong makinig ang ating speaker for tonight, Mr. Aaron Texon. Good evening, Sir Aaron. Good evening po, Ma'am Sari. Thank you po. And good evening din sa lahat ng mga nag-attend. Masaya po kayong uh, tinatanggap sa ating webinar, the advanced training. And sa ngayon ay pag-uusapan po natin yung technical analysis 1. So muli ako po si Aaron Texon at ako po yung speaker for this first day of advanced training. So masaya po kami na makasama yung mga yung iba sa inyo, alam ko mga datihan na na nag-a-attend sa webinar natin. So, siguro mag-refresh yung iba sa knowledge na nakuha nila and lalong-lalo na na masaya kami sa mga newbie na nag-attend sa ating webinar. So, ito pa ay advanced training. So, medyo baka yung mga beginner na nakakapag-attend pa lang ngayon and hindi nakapag-attend doon sa naon ng, uh, two webinars natin na si Ma'am Sally po yung nagtakel. So, kung may mga tanong po kayo sa mga uh, ipipresent natin na information, so pwede nyo po i-type dyan sa Q&A para may po natin. Baka ako makasagot or yung iba natin nakasama sa panelist. So, hindi na po tayo magtatagal kasi medyo na-delay din tayo ng konting oras. So, simulan na po natin ang ating Technical Analysis 1. Uh, Ma'am Sally, uh, naka-disabled po ako. So, hindi po ako oh, makapag-share no, screen. <laughs> Ayan, sir. Okay na po. Ayan, okay na po. So, nakikita nyo na po yung ating presentation? Yes, sir. Clear. Okay. So, i-off ko muna yung video para mabilis yung signal. Ayan. Okay. So, yan ang sabi ko, technical analysis one tayo ngayon. So, bukas, technical analysis number two. And si Sir Shem naman yung speak share natin para bukas. So ano yung mga malalaman o aabangan natin sa webinar na ito? So in this webinar, you will learn about first anatomy of candlestick. Ayan, sa dito ma malalaman natin paano ba nag-open and nag-close yung candle. Kasi di ba sa chart makikita natin Uh, after a certain period of time lilipat yung candle matatapos so malalaman natin dyan paano nagbubukas and nagsasarado yung candle paano nagsisimula at natatapos and bakit mahalaga na malaman natin ito so yan yung sa anatomy of candlestick second is time frames di ba maraming time frames kayo makikita sa chart ano ba ang ibig sabihin nito and mahalaga ba ito Paano babasahin yung mga time frames? Okay. So, kasama yan dyan. And next is market structure. So, dito sa market structure, malalaman natin yung trend, yung tatlong types ng trend, and bakit mahalaga na alam natin siya. So, makakatulong yan sa pag-decide natin sa mga entries natin. And next, yung key levels. Itong mga key levels naman ito, ah, uh, ito yung mga support resistance sa market kung saan dito tayo magde-decide na mag-place ng trade. So tuturuan tayo kung ano ba mag-plot, maglagay ng support and resistance. Kasi di ba, kung dito yung basis natin, dapat alam natin paano to ilagay and saan yung mga key levels na high chance na dito talaga mag-respect yung price. So, yan. Ituturo din natin. And lastly, yung candlestick patterns. So, ito naman na candlestick, candlestick patterns. Ito naman yung mga signal o yung mga candle na pwede nating pagbasehan na kung saan pag nakita natin yung ganitong candle, doon na yung entry signal na magpi-place na tayo ng buy or sell. So, anong mga candle patterns to? So, yan yung buong pag-uusapan natin sa webinar sa ngayon sa Technical Analysis 1. So unahin na natin yung anatomy of candlestick. Okay. So, yung candlestick kagaya ng tao, may parts din siya. Okay, di ba? Tayo may body parts. Sa candle, may tatlong components or parts ang isang candle. So first is the body. This is the thick bar section of a candlestick and it shows the difference between the opening and the closing price over the trading session. So yung body, Mal malalaman natin mamaya sa station kung alin bang part dun sa candle yung body. Next is the top wick or tail. This is the line extending above a body and it shows the highest point the price reached over a trading session. And lastly, yung bottom wick or tail. This is the line extending below a body and it shows the lowest price point over a trading session. So, para ma-visualize natin, yung tatlong parts na yun, tatlong parts na yun, so ito yung illustration niya. So, ito yung body. Ito. Pag nakita nyo sa chart nyo, yung solid na may color, yan yung body. So, itong dalawang candle na to, malalaman natin kung ano yung pinagkaiba nitong green at nitong red. So, yan yung body. Ayan. Tapos, itong pag may nakita kayo sa candle na parang guhit, parang tail, wick yung tinatawag dyan, eh, sa taas ito na yung top wick or tail. So dalawa yung wick sa taas at sa baba. Sa baba ito naman yung tinatawag na bottom wick. So malalaman natin yung kalagahan kung bakit may wick, bakit may body. So mamaya pag-uusapan natin yan. Basta yan yung tatlong component ng isang candle. Next So, ito yung pagkakaiba ng dalawang candle. So, yung green, tinatawag po natin siya na bullish candle. And yung red, tinatawag natin siyang bearish candle. So, paano ba mag-open and mag-close yung price? Okay, sa bullish, unahin natin, ito. Ang bullish, o tinatawag ito na OHLC. So, open, high, low, close. So, eto yung uh, component paano nag-open at natatapos ang isang candle. So dito sa bullish candle, it means increasing. Okay, pag sinabing bullish candle, yung green, ibig sabihin yan, may pataas na force yan. Okay, yung pressure yan pataas pag bullish. Ang bearish naman, decreasing, pababa ang pressure niyan. Okay? So ito yung buyers, sellers. Okay? Yan yung shortcut niyan. So, makakatulong yan para malaman natin kung magbabay or sell tayo. Okay, so dito sa bullish candle, nag-open po ang bullish candle dito. Then, nag-angat siya kapag nakita nyo ito. Okay. So, open niya sa baba ang close niya sa taas minsan kapag bumaba yung presyo, halimbawa, nag-open dito yung bullish candle, yung candle, bumaba, bumalik sa taas, tumas ulit dito, and bumalik, dito nag-close. Ayan ah, po yung pagbasa niyan. Kung bakit may week, kung bakit may week sa baba or sa taas kasi, etong body, bumaba siya dito. Pero, tumaas. Okay? Kapag tumas siya, may inabot yung isa level o isang zone and bumalik sa taas, magiging weak yan. Okay? Magiging weak. And umakyat ulit siya dito, pero bumaba. At dito natapos yung candle. Kaya ang itsura po niyan, ganyan. Okay? Basta lagi tatandaan natin, ang close ng isang candle, pag sa taas, as bullish automatic. Okay? And susunod, kapag natapos na ito, tingnan nyo, dito ang susunod na candle lalabas o magsisimula. Okay? So alam nyo na bullish candle yan. Kasi yung sumunod na candle, dito nagsimula sa closing price niya. Okay? Kapag bullish candle, ang opening price dito, nagkuklose yan sa taas. How about the bearish candle? Sa bearish candle naman, baliktad lang. Mag-open siya sa taas dito. And magkuklose siya sa baba. Okay, halimbawa ito, itong sample na candle, nag-open siya dito, umakyat, pero bumaba. So, the moment na bumaba siya at nilagpasan niya yung open price, magiging weak yung dinaanan niya. So, parang nagiiwan siya ng ah uh, mark. Umakyat siya pero bumaba, nilagpasan yung open price, automatic magiging weak. Okay? Tapos nung bumaba siya, dumiretsyo siya hanggang dito sa baba. Pero nagdesisyon siyang umakyat ulit and nag dito. So, yung body po, nakadepende sa open at close. Kung saan nag-open, saan nag-close, dyan yung body. So, alimawa, dito yan nag na body. Bumaba, tapos tumaas, dito nag-close. Eh, Idealong di itsura ng candle. So, kung dito nag-open, dito nag-close, ganyan yan. Tapos, umabot siya dito, and eto Ayan. So, yung body nakadepende sa open and close. And yung weight nakadepende sa lowest point na aabutin and highest point. Okay? Diyan nakadepende yung weight. So, malalaman natin yung kahalagahan bakit dapat malaman natin itong mga bagay na ito. Kasi matutulungan tayo nito makita kung alin ang nananalo sa market ang buyers ba o ang bullish market o ang sellers o ang bearish market. So makaka-decide tayo whether magbabuy or sell. So titingnan natin ngayon kung paano masasabi na napakalakas ng bullish momentum o pressure ng isang candle or mahina. So dalawa 'yan. Dito muna tayo sa bullish candle strength. Okay? So dito sa baba, makikita nyo yung most bullish tapos papahina siya papunta sa least bullish. So, paano mo masasabi ng isang candle napakalakas ng buying pressure? So, etong first candle, ayan, kapag solid yung body, meaning walang wick, walang wick dito, walang wick sa baba. As in, full body ng candle. Kapag nakita nyo yan, nagpapakita yan ng bullish pressure na buong buo. Okay? Meaning, napakalakas ng buying momentum. So, kapag napakalakas ng buying momentum, syempre, anong entry yung dapat nyong maisip? Syempre, buy. Hindi kayo magsisell. Ah uh, guys, kapag nakakita kayo ng napakalalaking mga green candle, kasi pag nag-sell kayo dyan, masasagasaan lang yan. Or ma-SL kayo. Okay? Sa so, yun yung kalagahan. Ito naman na uh, next candle, kapag may week sa baba, meaning, yung body, buo siya, bumagsak dito, pero tumaas ulit, and nag-close. Okay, meaning, may nag-push sa ilalim. Okay, bullish pa rin yan. Malaki, malakas pa rin yung bullish pressure sa ikalawang candle na ito kasi may nagtulak sa ilalim. Okay? Yan na weak sa baba, meaning yan, may tumutulak. Okay? Pag may weak sa taas, may tumutulak sa presyo na pababain yan. Kapag weak sa ilalim, may tumutulak naman na pataasin yung presyo. Okay? Kaya hindi lang guys, candle yan. Okay? May mga story ang bawat candle. Kaya kung marunong tayo magbasa nito, makakatulong ito sa decision making natin whether magbabay or sell. Okay? So, dito na sa next candle, may konting push sa baba, may konting push sa taas. Pero, malaki pa rin yung body. Okay? Bullish pa rin yan. May konting nag sa price pa baba, kaya may weak. Okay? May pumasok na selling pressure. Okay? May sellers na pumasok dito. Ito sa susunod, medyo balance. Okay? Yung body, mahabang wick sa taas, mahabang wick sa baba. Okay? So, meaning yan, uh, bullish to, pero may tumulak dito. Tinulak siya sa ilalim, pero may tumulak din sa taas. Okay? Kaya nag-close yung candle dito. Hindi siya katulad nito. Okay? Ito, walang tumulak pa baba. Kaya wala siyang wick. <laughs> Samantalang ito, mas malakas, mas mahaba yung wick kaysa sa body. Ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, guys, mas malaki yung push ng sellers kaysa buyers. Okay? Kasi, ito na body niya sa baba, ibig sabihin kung bakit may wick dito, Ibig sabihin, umakyat kasi yung price, itinulak ng buyers yung presyo pataas. Pero kinalaunan, nang matapos ang candle, ganito yung itsura. Bakit ganyan? Ibig sabihin yan, after itulak ng buyers yung presyo pataas, ibinagsak ng sellers. Okay, so makikita natin dito na lamang ang sellers sa candle na ito, kahit green yan. Okay, wag po kayong malito kasi yung iba, lalo na pang beginner, syempre, pag sinabing pag green, ah, bullish yan. Malaki ang buying pressure. Kapag red naman, ah, bearish yan. Selling yan. Selling pressure. Pero kapag nalaman nyo yung kahalagahan, paano magbasa nito, makikita nyo na kahit green to, lamang ang sellers dyan. Okay? Kasi mahaba yung week sa taas. And lalo na ito, mas maliit napakaliit na yung body kaysa sa weak. So, mahina na ang bullish pressure dyan. Okay? Ganun din sa bearish candle. So, kapag kabaliktaran lang nun, eto, pag ganito yung nakita yung red candle, napakalaki ng selling pressure dyan. Ibig sabihin walang buyers na nagtatry mag-push ng price pataas. Kasi nga, walang weak na naiwan sa baba. Okay, walang kalaban-laban. Nadodominate ng sellers ang market kapag nakita nyo yung candles na ganyan. And ito, same din. Selling pressure again. Dito, sa next candle, may nagtulak na buyers pataas. Kaya may weak. And ito, balance din. Balance yung buyers, balance yung sellers. And dito, sa susunod, kahit red candle to, lamang ang buyers sa candle na ito. Kasi mahaba yung wick, meaning may tumutulak ng presyo pataas. Kaya yung body ng candle nag-close sa taas. Kasi kung mas malakas yung sellers, dapat magagawa niyang itulak pababa and mag-close yung body niya. Ganyan. Kapag nag-close yung body niya ganyan, meaning talo yung buyers. Mas malakas selling. Pero dahil mas mahaba yung push sa baba, lamang ang buying pressure. And lalo na ito, kahit red yan, labang pa rin ang bullish dyan. Pero, bearish candle siya matatawa kasi red siya. Okay? So, may tanong ba kayo dito sa anatomy of candlestick? So, baka may hindi kayo maunawaan, pwede po kayong magtanong. I-type nyo sa Q&A yung tanong nyo. Okay? So, kung wala na, proceed tayo sa time frame. Okay? Kapag tiningnan nyo ang chart nyo, whether sa cellphone yan na MT4, MT5, or sa desktop, may mga makikita kayo na M1, M5, M15, M30, H1, H4. Ano ba itong mga number na ito? Ano ba ibig sabihin niyan? So, yan ang tinatawag na time frame. So, ano ba ang ibig sabihin ng time frame? So a time frame in forex trading can refer to any designated unit of time in which trading takes place. Typically, forex time frames will be measured in minutes, hours, days, or weeks. Okay. So yung time frame, kung ano yung time frame nyo sa chart, ibig sabihin nun, yun yung oras ng mga candles. Okay, so para mas maunawa natin, maganda na uh, i-share natin live sa MT4. Para makita nyo saan ba itong time frame para na din dun sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan, Ayan. kita nyo na. Okay, so yung time frame po sa MT4 desktop, makikita po dito sa taas. Ayan. Itong part na yan, yan yung mga time frame. So, ito pong M1, that is 1 minute. Okay? Yung M5, 5 minutes. Yung M15, 15 minutes. Yung M30, 30 minutes. H1, meaning yan, 1 hour. H4, 4 hours. D1, day one or daily yan. And week one po itong W1. Tapos MN, month po yan. Isang month. So, ano ba yung nagagawa nito? So, kapag naka H1 kayo, meaning yan, lahat ng candle na nakikita nyo, tig-iisang oras yan. Okay? Kapag naka-H1 po kayo, naka-H1, every candle is equivalent to one hour. Meaning, ang isang candle na to, ang isang candle na to, one hour siya bago nabuo. Okay? Ito, one hour bago nabuo, one hour na bago nabuo, one hour bago nabuo. So, after one hour, lilipat na siya para mag-create ng another candle. Okay? Yan kapag naka H1 kayo. And ganun din sa iba pang time frame. So kung naka 5 minutes kayo, halimbawa naka M5 kayo, meaning every candle na yan it is equivalent to 5 minutes. After 5 minutes, lilipat na siya and mag-create ulit ng isang candle. Okay? So yan po yung time frame. Kaya wag po kayong maguluhan. Ano? kung ano yung time frame. Meaning, pag naka-day 1 kayo, naka kayo, isang araw ang isang candle. So, kung may limang candle na magkakatabi, five days yan bago natapos. Tigi isang araw. So, mamaya, explain natin, ano ba yung kalagahan? Kailangan ba na magpapalit-palit? Ano kayang time frame yung dapat gamitin kung gusto namin mag-trade? Ano ba? Pwede bang M5, M15? So, mamaya, i eh demo natin siya ng live and step by step paano ba yung ah uh, mga ano ba yung mga kinoconsider para mag-trade saan ba magsisimula okay kasi di ba pag harap niyo sa chart gusto niyo mag-trade naguguluhan kayo ano nang gagawin ko anong titingnan ko magbabay na ba ako sell wala kang alam kung ano yung gagawin mo sa chart so mamaya If after neto na mga topics natin, magfu-full strategy tayo. Detailed on how to trade. Okay? Simula sa simula. Yung mga titingnan natin una hanggang entry. Okay? Hanggang sa pag-entry na. Ano yung mga titingnan natin na confirmation para makapag-decide tayo whether to buy or sell. Okay? Basta yung time frame po, yan na mga sa taas na yan na. M1, M5, M15, and so on. Okay? So, balik tayo sa presentation natin. Wait lang po at nag-exit tayo. Okay. So, lipat tayo sa correlation of candles in time frame. So, ito, napakalaga po nito. Na so, dito nyo malalaman, ano yung correlation ng candles sa time frame. So, bakit pag tumitingin ako sa D1, sa week 1, kukunti ang candles. Pero pag bumababa ako sa M15, 5 minutes, napakadaming candle. Bakit yan nun? Okay. So, dito natin maunawaan. So, ang isang one hour candle, eto, ayan, ang isang one hour candle, kapag tiningnan nyo po siya sa 15 minutes. So, ang ang one hour po, ilang 15 minutes? Apat. Okay? Apat na 15 minutes ang isang oras. So, makikita natin, kapag nabuo yung apat na 15 minute candle. Ito 1 2 3 4. Kapag natapos 'yan, pag-switch natin sa one hour time frame, ganito yung itsura ng candle. So bakit ganyan? So, 'di ba, tinuruan tayo kanina kapag bullish candle, ang open price niya sa baba, mag close 'yan sa taas. Okay? So, ito na mga guhit Ayan, ito yung mga guhit. Para masundan nyo, paano na form yung candle. So, nagsimula mag-open yung 15-minute candle dito. Okay? Then, nag-close siya dito. After close niya, susunod na yung next na 15 minutes candle. So, nag-open yung next candle dito kasi dito nga yung closing ng candle. So, nag-open dito. Bumaba yung presyo hanggang dito. Okay, hanggang dyan and after niya bumalik dito sa taas okay bumalik dyan. then after ng 15 minutes dito 30 minutes na yan dalawang candle lumipat yung 15 minutes candle dito kasi dito nagclose yung bearish candle so eto bumaba yung presyo and umakyat nang umakyat umabot dito okay so eto na yung highest point niya eto naman yung lowest point okay After yung makakyat dyan, bumagsak, nag-close yung price dyan. Okay? Nag-close dyan. Next, na 15-minute candle, dito nag-open, and bumagsak dito, and nag-close dito. So, kapag sinundan natin yan na apat, dito yung open, pumunta yung lowest point dito, dito, pumunta yung highest point, yung 15 minute, yung isang 15 minute, umakyat hanggang dito. So dito, yung highest point, and saan nag yung last 15 minute candle na ikaapat dito. Okay? So kapag natapos yung apat na 15 minute candle, ano ang itsura ng one hour candle? Ito na po yan. Okay? Kung bakit ganyan, dito nagopen dito, bumaba dito yung pangalawang 15-minute candle, tumaas naman yung ikatlong 15-minute candle, pero nag-close yung ikaapat na 15-minute candle dito. Ayan. Kaya ang nangyari kapag tiningnan natin yung one hour candle, ganyan yung itsura. Okay? So sana naunawaan nyo paano nabubuo yung mga candle. So, kaya hindi kayo malilito. Ah, nakakita kayo ng apat na 15 minute candle. Okay, titingnan ko. Ano kaya ang itsura nito sa one hour? Ayan. So, titingnan nyo lang yung time frame. pag ati yan para mabuo yung one hour. So, kung 30 minutes yung time frame nyo, edi eh, dalawa lang na candle. Okay, dalawang candle, magiging one hour candle na. Kapag naka uh, M5 naman kayo, 12 yan. Okay? 12 na candle. 12 na 5 minute candle. Bago maging 1 hour. Okay? So next, eto. Paano naman yung buong bullish candle na walang wick? Ano yung itsura niya sa lower time frame? Kagaya ng 5 minutes. Ano kaya yung itsura niya? So dito, makita natin, nag-open yung price dito. And yan na din yung lowest point niya. Ibig sabihin, wala nang candle na bumagsak pa sa baba ng open price. Kaya, yan na yung lowest point. Ito na kung saan siya nag-open, doon na din ang lowest point. So, next, 5-minute candle. Ito. Next. Ito naman. pang lima And yung pang-6, yung last candle, nag-close dito. And walang week na market walang week sa sa anim na ito walang umakyat sa taas walang umakyat uh, walang bumagsak sa baba so makita natin yung M30 solid body ng solid green candle yung body okay kasi walang nag-open siya and nag-close na sarado na walang wick So, ano yung ibig sabihin yan? Kapag nakita nyo ito sa M5, meaning yan, pataas yan. Okay? Papaakyat, di ba? Papaakyat. May bullish pressure. Ay, nakita nyo, pag switch nyo sa 30 minutes, napakalaking green candle. So, magdi-decide kayo, ay, naku, sige, magbabay ako. Malaki, malakas ang bullish pressure. Okay? Ganyan yung na perform yan na candle na walang wick. So, dito naman, paano naman yung itsura ng isang 5 minute candle na ganto na may body na maliit, may wick na mahaba. So ito 5 minute candle. So titingnan natin yung M1. Okay, yung 1 minute candle, ano yung itsura ng 5 minute candle sa 1 minute time frame. Okay, yung M5 sa M1. So dahil ang 5 minutes ay composed ng limang tigi isang minuto, so ganito yung itsura niyan. So, dito nag-open yung first one-minute candle. Nag-close dito. Nag-open naman yung second one-minute candle. Nag-close siya dito. And nag-open na din yung, yung sunod, yung ikatlo. And wala nang bumaba dito. Kaya, yung lowest point ay dito na. Okay, dyan na yung lowest point. Yung ikaapat na one-minute candle, pag-close na nag-open dito. Umakyat, nag-close dito. And yung last one minute candle, yung ikalima, pag open dito, nag dito. Okay? Wala ding wick. Wala ding wick. So, ang itsura nito, pag switch nyo sa five minute time frame, yung limang candle na yan, ito yung itsura. Kasi dito siya nag-open, bumaba, pero tinulak pa taas and nag-close dito. Diyan, nag-close. Okay? So, kaya naging siyang weak ito. Kasi, nung matapos yung candle, itinulak pa taas. So, nagpapakita itong candle ng bullish pressure. Kaya, itong direction sa M1, makita nyo, pataas siya. Ah, okay, pataas. And nakita nyo to So, mamaya, i-describe natin ano yung mga itsura na yan. May mga pangalan ba yan? And, may connection ba yan sa paghanap namin ng entry? Meron. Mamaya ma matatakil natin yan. So, ito, isa pang sample, yung isang H4 na napakalaking red candle na walang wick. Pag tinignan natin yung sa H1, yung isang malaking H4 o 4-hour candle, ganito yan. Dito nag-open yung first 1-hour candle, nag-close, nag-open, tumaas, nag open yung pangatlo, bumaba, nag-close. And yung susunod, makita nyo dito guys, etong pang-apat na one hour, sinubukan niya sanang umakyat. Okay? Sinubukan i-push ng buyers yung presyo na tumaas. Pero anong ginawa ng sellers at the end of one hour? Binagsak ulit siya and tumagos hanggang sa baba, dito nag-close. Kaya pag nakita nyo, bakit may wick ito? Okay? Sinubukan sana ng buyers, itulak ang presyo, pero wala. Talo pa rin sila ng sellers. Kaya nangyari ito. Pag-close ng ika na one-hour candle, pag-switch nyo sa H4 timeframe, ito na yung itsura niya. Okay? Nagpapakita ng massive selling pressure. Napakalaking selling pressure yan. So, minsan ginagamit yan as decision or signal para mag-entry ng cell. Okay. So, mamaya i-detail natin yan. So, last, eto. Yung paano naman yung pabaliktad na red candle na may mahabang week. So, eto H1, susubukan natin siya tingnan sa 15-minute time frame. So, dito nag-open yung price, kaya dito siya umakyat nag-close, susunod na 15-minute candle dito, tumaas, bumaba, pero nag-close dito. So, susunod na candle sa level niya, katapat niya mag-open yung next. Okay, dito nag-open, bumaba, tumaas, inabot to, pero tinulak pa baba, dito nag-close. Okay, yan ay yung pangatlong 15 minute candle. And next, pag close nito, mag-open na din yung susunod na 15 minute candle katapat lang ng closing price ng nauna. So dito, trinay ng buyers i-push yung price dito. So inaabot niya yung level na to. Okay? Pero ginawa, pinush bababa yung presyo hanggang dito. So makita natin, Kapag nag-switch tayo, tapos na yung apat na 15-minute candle. Pag nag-switch tayo sa one hour, ganito yan. Ang itsura niyan. Okay? Kaya sa madaling sabi, yung time frame, parang ano siya, uh, the more na mababa yung time frame, the more na detailed nyo makikita yung story na mga candle. So kapag mataas na time frame, like H4, H1, daily, weekly, hindi nyo makikita na lubos, na detailed, yung mga nangyayari sa market. Pero pag bumaba kayo sa lower time frame, like M15, M5, M30, H1, makikita nyo talaga paano gumagalaw yung presyo. Pababa, tuas, tataas, baba. So makikita nyo dyan. Okay? So eto naman, paano naman may nakita akong candle na ganito? tsura, halos mahaba yung wig sa taas, mahaba yung wig sa baba, pero yung body niya napakaliit, parang pinipit, okay, parang naipit na body. Ano, paano naman siya uh, nabubuo? Okay, so kung ito ay M30, try natin tingnan siya sa M5. So dahil 30 minute time frame 'to, tatlo o anim na 5 minutes ang kailangan bago maging 30. So, eto, pag tinignan natin, nag-open yung unang 5 minute candle dito. Nag-close dito. Okay, lumipat sa susunod na 5 minute candle. Umangat, nag-close dito. And nag-open ulit dito. Umakyat pero tinulak pa baba. Okay. Tapos yung sunod na 5-minute candle, nag-open dito. Wala nang bumaba dito, tinaas na, tinulak ng bias yung pressure dito. Ito yung highest point, ito yung lowest point. Pero binagsak ulit, nag-close. Pag-close nito, nag-open na yung next 5 minutes dito and umakyat ulit, uh, bumaba muna, tapos umakyat, nag-close dito. And susunod, nag-open dito, bumagsak, nag-close dito. So pag tiningnan natin ang detailed, ito yung open price, yung una na 5 minute, dito naman nag-close yung ika na 5 minute. Kaya pag nakita nyo yung body ng M30, dito yung body niya, ito yung open, dito din nag open, dito nag close. Kaya napakaliit ng body. Okay? So ano yung ibig sabihin niyan? Meaning yan guys, mahina yung pressure ng buyers, mahina rin yung pressure ng sellers. Kumbaga, mahina yung galaw ng both side. So, nagpakita ito. So, yan po ay isang example ng tinatawag na doji candle. Okay? Yung mga doji candle, nagpapakita yan ng balance. Okay? Pag balance, eh, yung market, parang na dinegotiate yung buyers and sellers sa mga panahon na yan. Okay? Hindi mo makita kung buyers o sellers dyan ang nananalo. Wala. Balance siya. So, maalaga din yan na confirmation. Lalo na kung makita mo itong mga candle na ito sa mga key level. So, mamaya itatakal natin kung ano yung mga key level. So, basta kapag nakita kayo ng ganyan, na mahinga nyan ang price. Okay? Napagod na tumaas, napagod bumaba. So, naging ganto Okay, na mahinga sila. Okay, so yan yung correlation ng candles sa time frames. So, kung wala kayong tanong o may tanong, i-post nyo lang po sa Q&A. Kung wala naman, proceed tayo sa market structure. Okay, so ito na yung isa sa mga unang tinitingnan. Kung gusto nyong mag-trade, ito yung unang kinukonsider yung market structure. Kapag umarap sa chart, una yung i-check ang market structure. So, ano ba yung market structure? Saan ba ito tumutukoy? So, may meron tayong tatlong trend sa Forex market. Uptrend, una. Ikalawa, downtrend. And third is range or sideways. Okay. So, pag makita nyo yung chart nyo, may mga pataas, may mga pababa. Meron din na parang naglalaro lang sa gitna yung presyo. Okay. So, mga trend po ang tawag dyan. Pag sinabi natin, bull market o uptrend, market structure gives us bias for trading opportunities. Okay. Ito yung magbibigay sa atin ng bias. Yung mga trend. So, sa bull market, sa bull market, bu ang bull market po, ito po yung uptrend. Okay? Pag sinabing bull market, uptrend yan. We always look to buy. Okay? Kapag uptrend, buy lang daw po ang hanapin natin na trade. Okay? Clear. Malinaw pa sa malinaw. Pag uptrend, buy ang hanapin. Pero kapag downtrend naman or bear market, yung bear market, tumutukoy naman sa downtrend. We always look to sell highs. Okay? Kapag downtrend, ang hanapin lang po natin is sell. Okay, wala pong sinabi dyan na dapat mag tayo sa bear market o mag-sell tayo sa bull market. Okay? Kasi kapag ganun po yung lagi nating hinahanap, ang tawag sa atin, counter trader. Okay? Pag taas yung presyo, panay ka sell. Okay? Inaasahan mo bumagsak. Yung pababa naman yung market, panay ka buy nag-aasa ka, umaasa ka na tumaas yung presyo, okay? So, medyo mahirap po yan. Ano? Maraming beses kang may SL kapag ganyan ka. So, ang gagawin lang po natin, kapag pataas yung market, so, buy lang nga natin. Sasabayan lang natin yung agos ng presyo. Kung tumataas, edi ba, buy tayo. Pag bumababa, sell lang po ang hinahanap natin. Okay? Para maiwasan natin na laging ma-SL. And yung isa pang type of market, Tinatawag na range market or yung sideways. We look for buy low, sell high. Dalawa ang pwede natin gawin sa range market. Magbabay tayo, magsi-sell. Pwede mag-buy, pwede mag-sell. So, para ma-visualize natin ano yung itsura ng tatlong trend na ito. Ito, may picture tayo. So, una yung uptrend o bullish market. So, paano natin masasabi na uptrend ang isang market? So, a bullish structure is defined by a series of higher highs, HH, yung shortcut, and higher lows, HL. Okay, para hindi na nag-isulat yung higher high, higher low. Ito yung parang acronym niya. Sa higher high, HH, higher low, HL. So, paano ba basahin? Saan ba tinitingnan itong mga higher high and higher low sa market? So, ito yung illustration natin. Yung una, ang tawag high. Ibig sabihin, unang high. Babagsak yung presyo, mag-create ng low. Okay? Unang low. Ngayon, ginawa ng presyo, tumaas. Nilagpasan yung unang high. So, ano na ang tawag sa susunod na high? Ang tawag po dyan, higher high. Okay? Madaling maunawan. Higher high. Mas mataas yung high na to sa naunang high. Okay, kaya tinatawag isang higher high. And susunod, nag-create ng pangalawang low. Ang tawag na po sa kanya, higher low. Itong low na to, itong low, mas mataas kaysa sa naon ng low. Kaya tinawag siyang higher low. Okay, and so on, kag-create ng higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So, pag nakita nyo na ang chart nyo na ititrade, ganito yung itsura, hanapin nyo nasan ba yung mga tuktok? Tumataas ba yan ang tumataas yung mga tuktok o yung mga highs? Kung oo, uptrend yan. At dahil uptrend, buy lang ang hahanapin. Okay? Okay, may tanong si Sir Brendo. Sa uptrend or downtrend ba, Coach? Ano ba ang ideal time frame na gagamitin? Okay, good question po. Ano? Hinihintay ko itong tanong na ito na may magtanong. So, maganda po. Ano? sa uptrend or downtrend sa pagtingin ng market structure mas better po natitingin tayo sa higher time frame okay wag tayong gagamit ng 5 minutes 1 minute 15 minutes 30 minutes sa pagfigure out ng trend okay gagamit po tayo dito ng mas mataas na time frame kagaya ng H4 daily weekly yan pataas na yan okay sa 4 hour pataas kasi pag naka-4 hour kayo pataas na time frame, mas makikita nyo yung buong structure. Okay? Parang naka-zoom out kayo. Pero pag gumamit kayo ng mabababang time frame, M5, M1, M15, hindi nyo makikita yung buong body ng chart. Okay? Kaya pag tingin nyo sa 5 minute, pataas. Okay? After din sabi ni ah uh, Sir Aaron, dapat buy lang. Pero, nung nag-switch kayo sa 4-hour, pababa pala. Na. So, na-sell kayo. Tapos sabi nyo, bakit kaya? nag naman ako pataas. Kasi nga, nasa lower time frame kayo. Konting details lang ang makikita nyo dyan. Hindi nyo makikita yung buong chart. Pero pag tumaas kayo sa H4, day 1, yan, makikita nyo kung ang trend talaga pataas o pababa. Okay. So, sana nasagot ko yung tanong ni Sir Bendo Bayukot. Okay, thank you po, Sir, sa pagtanong po. Okay, so yan yung una, yung uptrend. So, sa real chart, ito siya. Kapag tinignan natin sa real chart, yung uptrend, itong nasa kanan. Okay? Ayan, eto yung higher high, higher low. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So, pag nakita nyo yung chart nyo na ganyan yung itsura, pataas ng pataas yung mga tuktok and yung mga low, pataas din ng pataas, that is an uptrend or bullish market. Buy lang ang hanapin natin dyan. Huwag kayo magsisell. Pero mamaya ituturo natin saan kayo pwede magsell kahit uptrend. Okay, meron yan. Susunod is downtrend o bearish market. Sa bearish structure naman ito, ito ay tinatawag naman, uh, composed siya ng mga lower lows and lower highs. Kung sa bullish market, higher highs and higher lows. Sa downtrend, tawag natin dyan lower lows and lower highs. Kung bakit lower low, lower high? Kasi pababa ng pababa. Okay. Yung higher high, pataas ng pataas. Okay. So, mawakuna. Ito, unang low, tumaas nagkaroon ng high, bumagsak, mas mababa ito kaysa dito sa nauna. So ang tawag dito, lower low, mas low sa naunang low, mas mababa sa naunang low. Kaya ang tawag lower low. Eh nag-create ng another high, pero yung high na to, mas mababa compare sa naunang high. So ang tawag diyan ay lower high. Okay? mas low na high, mas mababa sa naunang high, and so on, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So kapag nakita nyo ganyan ng market, kagaya nito, low, high, lower low, lower highs, lower low, lower highs, lower low, lower highs, lower low, lower, highs, lower, low, lower, highs, lower low. Okay, pag nakita nyo ganyan yung chart nyo, okay, downtrend to. Sell lang ang hanapin to para safe. Okay? So, yan yung ano, una. Sa una pa lang na bias, medyo tataas na yung chance nyo na tumama yung trade nyo. Pag alam nyo yung market structure, yung trend. Hindi na kayo, ano kayo magbabay, magsisala ko. Hindi na kayo <laughs> hindi makapag na dito. Basta, unang titingnan yung trend. Kung ano yung trend, dun tayo. Sakay lang tayo sa trend. Next is Range or sideways market. Ito naman, makikita nyo, medyo ano to, choppy. Ito na yung tinatabing na iba na choppy market or range market. Kasi hindi mo masasabi kung uptrend o downtrend siya. Kasi nga, yung mga highs and lows niya, halos magkakalevel lang. Ito, yung tawag dyan ay equal highs and equal lows. Meaning, halos magkaka-level, equal, yung mga highs and lows. Kaya pag nakita yung chart nyo ganto, di ba? Yung mga tuktok niya, magkaka-level lang. Hindi naman ibig sabihin na magkakapantay talaga. Basta, pumapasok siya sa zone na parang magkakapantay lang. Okay, di ba? Yung low niya ito. Yung low niya ito. Ito naman yung low niya. Low, low, di ba? Hindi siya paganto. Hindi rin siya paganyan. Okay? Hindi siya uptrend, hindi siya downtrend. Ang tawag dyan is sideways or range market. So, paano ba i-trade kung range? Saan po kami dyan magbabay? Saan po kayo may magsisell? So, kapag nakita nyo yung pair na gusto nyo i-trade ay nag-range, hanapin nyo yung mga lows niyan and mga highs. So, sa lows, dito po kayo magsisell. Okay? Sa mababang yan. Every time mag-touch sa baba, pumunta sa baba, pwede kayo maghanap, ah, sorry, ng buy. Sorry. Buy pala ha hanapin sa baba. Okay? Dito kayo magbabay, dito naman magsisell. Okay? Every time pumapasok yung presyo dito sa taas, binabagsak. So kung ganyan, nakikita nyo, pagbalik niya sa taas, edi di magsisell kayo. Kasi may chance yung presyo itulak pa baba. Kasi nga range yung market. Kapag pumupunta naman sa baba, magbabay kayo. Kasi ang tendency, alam nyo, okay, tinulak yung mga presyo dito. Yung mga naunang presyo, tinulak siya pataas pagpasok dito sa baba. So, nung pumasok ulit dito, nagbay kayo and tumas yung presyo. Hindi tumama kayo. Okay? Pero hindi po ganyan Kasimple. Hindi ibig sabihin, pag buy nyo, automatic tata tataas yan. Hindi ibig sabihin, pag sell nyo, automatic bababa. Kasi ang reality, kapag nag-range po ang market, beware. Okay? Mag-ingat kapag nag-range market. Bakit po, coach, mag-ingat? Kasi kapag nag-range po ang isang pair, ang market, meaning, bumabelo po yan. Okay? Bumabelo siya. Bumabelo po saan? bumibay siya ng, ng direction. Kasi after niyan, hindi nyo alam, anytime, pwede yan biglang basagin, lumipad yung presyo pataas. Or, basagin sa baba, bumagsak pa baba yung market. So, walang nakakaalam kung kailan mababasag ang isang range. Kaya, uh, personally, ako po, hindi ako nagtitrade kapag range ang market. So, dini, kung para sa akin lang, dinidiscourage ko na mag-trade sa range. Kasi malaki ang chance na may sell kayo, hindi nyo alam kung saan dyan. Pero kapag uptrend, alam nyo pataas. So pag nag-buy kayo, may chance pataas nga. Pag nag-sell naman kayo sa downtrend, may chance na tumama kayo kasi pababa nga yan. Pero pag nag-range, hindi nyo alam. Diba? Mali nyo, pag-buy nyo dito, lumagpas dito. O na-sell kayo. Okay, tas tumas pala nag-sell kayo dito, pagbaba ng konti, tumas naman. Tapos bumaba. Kasi magulo po talaga ang range market. Hindi siya kaganto kalinis. May mga range market po na ganyan. Tataas, bababa, pupunta dyan. Yan, pupunta dyan, babalik dito. Napakagulo. So kung ang SL nyo wala, hindi nyo malalaman kung saan yung SL nyo dyan. Kasi nga, choppy yung market. Walang sinusunod na structure. Parang ano siya, ah, uh, wala sa sarili <laughs> kapag naka-range. Okay, so kung ako tatanungin, the best po i-trade na trend ang uptrend at downtrend. Yan lang. Pero kung gusto nyo i-try yung buy and sell sa range, wala naman pong masama. Pwede niyo i-try. Basta, nasahan nyo, basta aware kayo kung may SL kayo or kung biglang lumilipad bigla or bumabagsak bigla yung pressure tapos babalik. Ayan iyan yan po yung reality sa market. May experience nyo po yan sa patuloy na pag-trade nyo. Okay? Okay. So, tapos na tayo sa market structure. Baka may tanong po kayo. Paki-post na lang or paki-lagay sa Q&A. So, Next, ano na po yung titingnan namin, Coach? Alam na namin yung market structure. Okay, nakita ko po yung pair na gusto ko ito ay uptrend. Buy po ang hanapin ko. Okay, alam ko na, magbabay ako. Pero ang tanong, saan ka magbabay? Okay. So, dito na papasok yung key levels. Okay? Yung key levels, ito yung where. Okay? Ito yung where. Saan nyo ilalagay yung trade nyo. So, ano ba yung key levels? Key levels in forex trading refer to specific price levels on a currency's currency pairs chart that are considered significant based on their historical price action. Okay, yung key levels, daw, kaya sinabing key, ito yung mahalagang level, significant. Okay, bakit siya mahalaga? Kasi These levels are often used by traders to identify potential support and resistance level, which can help them make informed trading decision. Okay, yung mga level na ito ay mahalaga. Sana all mahalaga. Ay, joke lang ko. Okay, so yung level na ito ay dito kasi nagkakaroon ng interaction yung price. Dito nagbabounce yung mga price. Diba? Pag nagte tayo, ang hahanapin natin yung mga level kung saan magba ang price. Yan po ang reality sa trading. Kung saan possible mag ang price, dun tayo pumupwesto ng buy or sell. So napakahalaga po na alam natin kung saan ang key levels na ito. Kung alam natin to, hindi tayo mawawala sa market. Hindi tayo chachamba ng buy or sell kasi may guide tayo na key levels. Okay, so may tanong po sa daily time frame bullish at sa M1 is bearish. So kapag mag-enter tayo sa M1, maghintay pa ba tayong mag-bullish ang M1 bago tayo mag-enter? Okay, magandang tanong po Sir Eduardo. So maganda po 'yon. Lalakas ang possibility na tumama po kayo kapag ang lahat ng time frame or major ng mga time frame ay magkakasabay ng trend. Halimbawa, sa daily time frame nakita nyo pataas. Bumaba kayo sa H4, pataas din. Bumaba kayo sa H1, pataas. Bumaba kayo sa M30, pataas din. And so on, hanggang sa lower time frame, M5, M1, pataas. So malilito pa ba kayo kung ano ang entry nyo? Uh, baka sabihin niyo, ah, oh, magsisell ako na <laughs> Ano? Buy na dyan. Kapag lahat ng time frame ay nagsynchronize na bullish, yan ay yung parang sinasabihan, sisigawan ka na ng chart niyo kung nakakapagsalita pa lang yan. Magbuy ka na. Okay? Kasi synchronize siya lahat. Pero ang challenge kasi, hindi yan madalas mangyari. Pag bumalit kayo sa ibang time frame, bearish. Pababa. Pag switch mo sa isang time frame, pataas. Okay, so malalaman natin kung ano yung bias natin diyan kapag napag-aralin natin 'to. Itong mga tinatakal natin sa buong webinar na pag-uusapan, makakapag-decision kayo, matututo kayo saan kayo po pwesto ng trade and saan ba kayo maghihintay pa muna kayo or mag -e i na kayo. So, ito po, bubuuhin natin to kasi nasa key levels pa lang tayo. Nauna yung market structure, sunod key levels, So, ito pa yung isa sa mga napakahalagang bagay na dapat matutuhan natin sa pag-trade, yung key level. Paano ba maglagay nito? Mamaya, i-demo ide natin paano siya ilagay and anong mga time frame. Okay, so sana po nasagot ko, Sir Eduardo. And may tanong pa po si Ma'am Luisa. When analyzing the chart, how many uptrend or downtrend should be counted before deciding to trade? Okay, so kagaya po nang nasabi ko kanina, pag nag-analyze tayo, nakita natin sa higher time frame, bullish sa H4 daily. So pag baba natin sa lower time frame, bearish o hihintayin natin mag-bullish din yung lower time frame. Okay? So kapag pababa, contra uh, contrary yung mababang time frame, hihantayin natin na mag-match siya sa higher. Kasi ang nasusunod po, higher time frame. Okay? Huwag po tayo didikit masyado sa lower time frame. Pero kung scalper tayo, ayun, pwede kayo dyan. Pero yun nga, medyo mas risky po kapag nag-scalp kayo sa lower time frame. Kasi medyo choppy talagang galaw dyan. Pataas baba, pataas baba. Pero kapag nasa higher time frame, ayan, kapag nagsimula na yung pag-angat, pagtaas ng higher time frame, kahit bumababa yan, at the end of the day, at the end of the week, at the end of the month, pataas yan ang pataas. Okay? Lamang pa rin dyan, yung long-term trend. Okay? Major trend po kasi itong mga higher time frame. Pwede po ba namin gamitin yung resistance and support if di pa ito nababasag ng recent price? <laughs> Opo, hindi naman po magulo yung tanong nyo, Sir J. Mark. Opo, kapag yung support and resistance, mamaya pag usapan po natin, ano? para ma-discuss muna natin sir e tata uh, tatakal po natin kasi susunod na slide support and resistance na po so mamaya masagot po natin yan sa Q&A uh, alam mo yung market structure pero may malaking news sa sagasain po bang technical analysis kaysa fundamental analysis okay magandang tanong kay ma'am ma'am po ba ito sir Marcel Cirillo Okay, so ito pong webinar natin ay all about technical analysis. Wala po ditong kasamang fundamentals o yung tinatawag nilang news. So matatakal yan ni Sir Shem sa susunod na mga araw. Pero yun nga po, kapag may news, o, oh, bibigyan ko na ng konting idea. Ang news po, uh, hindi niya minsan nirespect yung mga support resistance. Okay, pero kapag ang time frame ang trend sa higher time frame pataas minsan sinusundan po 'yan ng news. Okay, kahit na technical siya, minsan yung mga fundamentals sumusunod pa rin sa technicals, pero sa higher time frame. Okay, sa ang trend niya sa higher time frame. So minsan kahit bumabagsak siya, tapos pag news, sumipa yung presyo pataas, pag tingin sa higher time frame kasi trend pala talaga. So, papunta dun yung price. Okay? Para may guide kayo saan possible yung news, tingin kayo sa pinaka-trend, sa major time frame, higher time frame, para makita nyo saan yung bias nyo. Saan kaya possible? Pero, wala pong nakakaula sa news. Okay? Sana maintindihan nyo. Huwag nyo subukan nulaan ng news based lang sa trend. Okay? Kung bias lang yon na ibibigay sa inyo. Okay? So, ito lang yung bias ko. Pero hindi ibig sabihin na talagang tatama to. Okay? Bias lang po. Okay. So, better kung ayaw nyo po. matututuan natin sa mga webinar ni Sir Shem ang about yan. Paano ba mag-trade sa news? Okay? Fundamentals po kasi yan. So, dito muna tayo sa technicals. Okay, so kagaya ng sabi natin, eto mga key levels na ito ito yung lugar kung saan tayo pupwesto ng entry so ano ba yung support ano yung resistance so support is something that prevents the price from falling further whether the price falls to the support line it's likely to bounce back the support level is always below the current market price samantalang so, yung yung resistance something which stops the price from rising further. Whenever the price rises to the resistance, it is likely to bounce back. The, the resistance level, the resistance po yan, the resistance level is always above the current market price. Yung support, always below. Okay? Yung support daw, yung pumipigil sa presyo na mas bumaba pa. Ibig sabihin, pag pumupunta sa support, tinutulak pa taas. Yung resistance naman, kapag tinut uh, pumasok yung pressure sa isang resistance, more likely itutulak siya pababa. Okay, yan po yung idea niyan, ano? So, ito yung illustration para ma-visualize natin. So, ito yung mga support. Ito yung mga resistance. Okay? Tingnan nyo kung paano ginagawa yan o ano ang ginagawa ng presyo o ng support and resistance sa price. Okay? So, dito, dahil ito ay support, Nung pumasok yung presyo, tinaas. Okay. Bounce back. Okay. Tinulak pataas. Pero, may resistance naman sa area na to. So, nung pumunta yung presyo sa resistance, ano naman ang ginawa? Sa presyo, itinulak pababa. Bumalik sa support, tinulak ulit pataas. Bumalik sa resistance, tinulak ulit pababa. Hanggang binutas na yung support. And dito, nung nag-bounce, tumaas, may support. Okay. Kapag po, nagbabounce yung price sa isang area, may sabihin, may potential support po dyan. Kung bakit siya pinigilan na bas bumaba, tinulak pa taas. May support po dyan sa level o sa zone sa area na yan. Okay? So, paano ba ititrade yan? So, ibig sabihin, kung nasa support yung price, maghahanap tayo ng buying opportunity. Okay? Dito maghanap tayo ng mga buy sa support. Samantalang sa mga resistance, maghanap tayo ng sell opportunity. Sell, sell, sell. Okay? Huwag po tayo magbabay sa resistance, magsisell sa support. Okay? Kasi medyo may iwan yung entry natin. Kasi nga, support yan. Ba't nga magsisell? Eh, possible mag-bounce yan dyan. Okay? So yan paano? no? Yung idea saan maglalagay ng support and resistance. Mamaya ituturo natin paano ilagay yan. So, ang isa pa pong type ng support resistance, kasi ito, yung mga support resistance na ito ay mga horizontal. Ayan, horizontal. So, may isa pa pong type yung trend line ito patagilid na support resistance. Okay. Pwede din siyang maging support and resistance. Bakit? Every time, makita nyo, every time lumapit o pumasok pa nga sa trendline, tinutulak yung presyo pataas. So, support yan. Kasi, di ba, ang support, tinutulak ang presyo pataas. So, every time pumasok sa trendline, itutulak pataas. Pag pumasok, itutulak. Pag pumasok, itutulak. Dito, itutulak. Ayan. So, dito naman tayo maghahanap ng mga buying opportunity. Kapag may nakita kayong trendline, pumasok dyan, possible, itulak yung presyo pataas. So, maghahanap kayo dyan. Diyan kayo magbabay. Buy. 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 Okay? Sa so, resistance naman na trend line, tinutulak ang presyo pababa. So, nakita nyo, ayan, di ba? Parang, parang may bakod na hindi siya makatagos. Bumababa siya nang bumababa. Pero, by slant yung structure niya. Okay, so maghanap naman tayo ng mga selling opportunity every time lumapit or mag-touch sa trend line. Yan po yung basic idea ng trend line as support and resistance. Okay, so hanapin natin yan sa chart. Pag nakita nyo yung mga highs ay pababa na parang may sinusunda na guhit, lagyan nyo ng trend line. Okay, sa baba naman, lalagyan nyo ng support. Okay. So, yan po yung isa pang type ng support resistance, which is the trend line. So, sir, paano mag-set ng trend line? Meron bang ganyan Opo, sir, Brenda, mamaya po, after na key levels, lilipat po tayo sa MT4. Didemo natin yung mga natakel natin. Okay po. So, break and retest. Ano naman yung tinatawag na break and retest? It, ang break and retest po isa po ito sa pinaka-basic na strategy pero pinaka-effective or napaka-taas ng chance na tumama ka sa trade kapag ang hinahanap po yung break and retest. Okay, ano ba to? When a significant support or resistance level is broken, the market tends to retest it before continuing in the breakout direction. The idea behind this is to wait for the price to break out of an area of support or resistance. Once it does, wait for price to retrace and move back towards the original area of support and resistance. Okay, so ano ba yung break and retrace? Meaning, sabi dito, kapag ang isang support daw ay nabasag, alimawa may support dito, Nagbounce yung price pero nung second time hindi na siya nagbounce, binutas niya. Sabi diyan, kapag nabutas daw ang isang support, parang may instinct yung market, ang tendency niya babalik siya doon sa binasag niyang support. And bago mag-continue pababa. Okay, after niya mag-great chase diyan, mag continue na siya pababa. Okay. So dito hahanapin ang sell. Okay, sa so uptrend naman, kapag ang isang resistance, okay, nag-bounce, pero yung second time, binasag yung resistance. Ang tendency ng market, babalik para mag-retest. Okay, itetest niya ulit yung binasag niyang resistance. Pag bumalik siya dyan, more likely, malaki yung chance dito kayo mag-buy. Kasi magkukontinue na siya patas. Kasi ba diba, yung market, hindi po siya gumagalaw ng isang direksyon, uptrend. Pababa naman isang direksyon. Di ba wala? Wala kayong makitang ganyan. Unless, minsan may news, kaya makita nyo ang haba ng candle. Pero, bira po yan. Ano? Pero ang normal na galaw ng market, after rise, back, aangat, pullback, aangat, pullback, aangat, pullback. Ganyan sa uptrend. Sa downtrend naman, babagsak, back, babagsak, back, babagsak, pullback, bagsak. Okay? Yung pullback, tinatawag ding retracement. Okay? Parang bumibelo siya pabalik bago siya mag-continue sa direction niya. Okay? So, after ng velo, ng pullback, opportunity natin yun na pumasok ng entry kapag nag-pullback. Kaya ito po yung tinatawag na break and retest. Pag break niya, magre-retest, dito hahanap ng entry. Okay. So, paano ba siya? Para may imagine natin, eto. May dalawa pong kind of break and retest. May tinatawag tayong SBR and RBS. Yung SBR, tinatawag po itong support becomes resistance. Meaning, yung dating support naging resistance. Okay. So, paano siya? Ano yung itsura niya? Okay. So, pag makita natin dito sa area na to, eto ay may support. Bakit may support? Kasi nung Pumunta dito yung pressure, itinulak pataas. Bumalik dito, tinulak ulit. Bumalik dito, tinulak ulit. So meaning, talagang may support area dyan. Pero, nung ikaapat na pagbaba, hindi niya kinaya ng support. Binasag yung support. Okay, makita nyo? Hindi na siya nag-bounce pataas. Binuta siya. So ano yung ginawa ng market? Sabi natin sa break and retest, kapag binasag ang isang support, possible maging resistance. Kaya nga, support becomes resistance or SBR. So, makikita natin dito, bumalik yung presyo doon sa binasag niyang support. So, sa SBR po, sell po ang hanapin natin. Okay? Sa SBR, sell po ang hinahanap. So, kung nag-sell kayo dito, bumagsak yung presyo. Okay. So, kumita kayo. Profit. Okay, yun lang. Simple idea. Break and wait test. Sell. Lagi lang po tatandaan sa SBR, sell po ang hinahanap. And dapat makita nyo yung SBR sa anong trend ng market. Uptrend ba o downtrend? Saan natin yan dapat makita yung SBR? Sa downtrend or sa uptrend? Pwede nyo i-type yung mga answer nyo. May points po ba tayo, Ma'am Sally? Down. Yes, okay. <laughs> Ayun. So, sumagot po kayo. May points daw po ang makakasagot. Okay. Okay, si Sir Jovin na una. Down. Very good po. Ano? Sa downtrend po na market or trend, hahanapin ng SBR para mataas yung chance na tumama kayo. Kasi yung mga SBR, pwede rin po magpakita sa uptrend. Pero yun nga, mas mababa yung chance niya na tumama kayo kaysa dun sa downtrend. Kasi di ba ang downtrend ganyan, pababa, taas, baba, taas, baba, taas, baba. Okay, yung SBI, yun, yun yung nakikita nyo na nagpo-pullback sa downtrend. Ayan. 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 Ito, ito yung mga SBR. Ayan. Kasi support dati naging resistance, support dati naging, yan yung SBR. Kaya dapat, down So, pwede nyo yan i-take note po, ano, Yung mga rules na yan, makakatulong po yan, makapag-decide kayo ng tama. Or, pwede naman hingin yung recorded video nito after Uh, sa direction ng ma'am Sally pero dapat po may registered kayo or verified account sa Tickmill para masendan po kayo nito. ano Mamaya po sa eh, sasabihin po ni ma'am Sally paano po kayo masusendan. Susunod sa SBR ay RBS. Resistance Become Support. Kabalik naman po ito. Yung dating resistance naging support. So, paano siya nangyari? So, una, nakita natin na may resistance. Kasi every time, nung pumasok siya dito, yung pressure binagsak. Pumasok ulit, tinulak pa baba. Tumas tinulak pa baba. Okay, nakita natin, resistance. May pumipigil sa presyo na tumaas. Pero yung ikaapat na pagkakataon, hindi na kinaya ng resistance. Kaya yan po yung reality Ang mga support and resistance Hindi habang buhay Support and resistance Okay? Hindi habang buhay Malakas yung support Hindi habang buhay Malakas yung resistance Kasi Kung hindi nabubutas Ang support and resistance Lahat na sana tayo mayaman Okay? Kasi every time pumasok support Magbubay lahat ng trailer Every time pumasok sa resistance Magsisay lang trailer Hindi po ano Walang ganyan Kaya nga Ito yung RBS and SBR, ito yung reality na kapag ang support, darating ang panahon, babasagin yan, magiging resistance yan. Yung resistance naman, darating ang panahon, babasagin yan, magiging support yan. Kaya ito na yung tinatawag natin na RBS and SBR. So, ikaw pa na pagkakataon, binasag na yung resistance. So, mahina na yung resistance, hindi niya na kinaya i-push down yung price. Ngayon, sa RBS, sabi natin, okay, nabasid yung malakas na resistance. So, sabi ni Sir Aero, hintay daw ng retest or pullback doon sa resistance na binasag. And bumalik nga, dito kayo maghanap ng buy. Okay? Sa SBR, sell ang hinahanap lang. Sa RBS naman, buy lang ang hinahanap. And dapat makita nyo yung RBS sa uptrend market. Pag po kayo magbabay kahit may RBS pag down 10, pwede naman. Pero kayo mismo, i-discover nyo kung alin ang mas mataas yung chance na tumama kayo. Yung RBS sa down 10, yung RBS sa up 10. Kayo po mismo mag-explore nyan. Pero maganda po itong idea, malaman nyo kung ano yung mga dapat nyo tingnan para maka-decide kayo. Okay. So, ito yung sample nyan. Okay. So makita natin yung dating support na basag. Anong ginawa na price? Bumalik sa nabasag na support. kaya ang ginawa, bumagsak, bumalik pa na sa ikalawang beses, tinulak ulit. So etong support naman to nabasag. Bumalik, naging resistance. Yung support naman dito, binasag. Yung support, naging resistance pagbalik. Nereject, naging resistance. And yung bagong support na na-create, binasag ulit anong ginawa ng price the greatest bumalik naging resistance so ano to RBS o SBR sige 5 points sa mauuna ano to RBS or SBR okay si so sir Samuel ang nauna SBR tama pa no dating support naging resistance. Okay, SBR po 'yan. And dapat downtrend the market. Downtrend naman, ting makita natin ano. So selling ang hanapin po ano. Sell. Sell dito, sell diyan. Every retest is selling opportunity sa isang downtrend sa SBR. Kapag RBS naman, pag ganyan, every pullback is buying opportunity. Diyan tayo magbabay. Okay, di ba? Dalawa pa lang nalaman natin, yung market structure and yung key levels, malaki na yung naitulong sa inyo sa pag-decide saan magbabay or magbabay ba ako o si sell ah, diba? I Review natin yung una, yung market structure. Unang titingnan ano yung trend ng market. Switch tayo sa H4 day 1. Okay, yan yung step 1. Titingnan natin Kapag na-figure out na natin yung trend, okay. Susunod gagawin natin, maglalagay ng support and resistance. So ngayon, paano ba ilagay sir yung support and resistance? Okay, so okay, mag-quick ano tayo? Tutorial paano maglagay. So kung ang gamit nyo po guys ay MT4. So subukan natin lagyan, halimbawa si EURUSD. Okay, si EURUSD pinakasikat na pair na tinitrade. Okay, so pag switch nyo sa day 1. Okay, so day 1 ang gagamitin natin para makita natin yung buong structure. Kasi pag bumaba tayo sa M5, wala. Hindi natin makikita yung buo. Ganyan lang yung makikita natin. Hindi yung buong storya sabi nga, ng market. So pag naka day 1 kayo, kita nyo. Ayan. Kita nyo yung buong structure. So, paano po kami magplot ng support and resistance. So sa taas, pag tinignan nyo po, ito sa insert. Okay, ito. Sa insert, dyan po tayo pwedeng gumamit ng tools para mag-create ng support and resistance. So click natin yung insert. Dito tayo sa section ng shapes rectangle. Okay? Pwede po natin gamitin yung rectangle. Okay? So, magdodrawing tayo. Titingnan natin saan yung mga nagbabounce yung price. Yan ang po ang tip. Saan nagbabounce yung mga price? So, nandun ang mga support and resistance. Pero nakita nyo yung mga candles, masyadong magulo. Alimawa, ganyan. Maraming week, hindi niyo alam saan po ba yung mga Pinakadulo niyan. So, ang isa pong tip na may bibigay ko at ginagawa ko, mag-switch po kayo sa line chart. So, nandito po yung line chart. Ano? Sa taas. Ayan. Uh, ito. Katabi ng candlestick. Okay. So, kapag naka-line chart po kayo, makikita nyo yung mas madaling structure. Ayan. So, kapag naka-line chart po kayo, kita nyo ng mas malinaw. Okay. So... Magpa-plot tayo ng resistance una. May nakita tayong resistance dito, ayan. Ayun. Ayan, 'yan yung resistance na nakita natin. So pag pag nakapag-plot na tayo, babalik na tayo sa candlestick chart, okay? So bakit magandang key level 'to? Okay? 'Di ba? Makita natin dito yung SBR. Ayan. Makita natin dyan yung SBR. Ayan. So, dito, galing siya dito. Support. Support. Binasag. Pagbalik. O, ba? Diba? Kung nag-sell bumagsak ng bumagsak. Okay? Day one yan. Okay? Ilang araw na bumagsak. Buwan pa. Okay? Yan yung simple idea. Nakita natin kung saan nag-bounce yung price. Nag-bounce, nag-bounce. Sa ilalim, nag-bounce din. May key level dyan. Okay, ganyan lang po. Hanapin nyo lang sa chart nyo saan yung mga nagbabounce yung price. And respect siya sa taas at baba. Okay, mas malaki po, mas malakas ang isang support resistance kapag magkabilaan siya nagbabounce. So, katulad nito sa taas, nagbounce. Ito, nagbounce pataas. Dito sa ilalim, nagbounce pa baba. So, etong level na yan, maganda yan, o, di ba? Bumalik dito yung price, o, di ba? Kung bumalik siya, nakita nyo yan na resistance. Ah, resistance to, ah. Kung umangat, so, nasa ilalim, baka itulak pa baba. Nag-sell kayo, o, di ba? Bumagsak ng malayo ng ilang araw at a uh, weeks. Okay. So, ngayon, resistance yan. So, saan naman tayo maglalagay ng support? Okay. Basta po, ang payo ko lang, major resistance and support, maglagay po kayo ting isa. Punta kayo sa daily, lagay kayo ng isang resistance, isang support. Major. Ibig sabihin, nasa daily yan. Ito yung near respect sa magkabilaan ng maraming beses. Ngayon, dapat alam niyo po kung saan yung current price. So, ba diba? Yung current price nandito. So, dapat maglagay po kayo ng support resistance sa malapit lang dyan. So, wag na po kayong maglalagay dito. Dito. Kasi napakalayo na po niyan sa support asa uh, current price. Irrelevant e na yan. Baka next year pa yan bago pumunta dyan. Ano? wag na po tayo para malinis din yung chart natin. So, ang gagawin natin yung pinakamalapit dyan. So, eto malapit dito. So, major. Isang resistance. So, gagawa naman tayo ng isang support. So, saan naman tayo? click natin insert again rectangle so hanap tayo ng major support so dito may nakikita kong major support okay wait lang okay so dyan yung major support okay di ba kung makita nyo, dyan yung major na naglalaro yung peso di diba? ah, ba ah dito sa side sa dalawang yan the euro usd sa daily so ito yung major support resistance. Isa yan. So ngayon, na-drawing na yung major support resistance. So maghihintay pa po ba kami, sir, sa, sa dito? Kasi dito kami magbabay, dito kami mag-sell. So paano yan? Wala pa po dyan. Eh, day one to, ang tagal naman pa siguro. Baka makapag-trade ako next month na kasi wala pa dyan. So, eto yung major support. Bababa po kayo. Pwede kayong bumaba sa lower time frame para maglagay ng mga minor support and resistance. Okay? Basta alam nyo, major yan. So, alimaw, baba tayo sa H4. Okay. Ayan. Ito yung mga major support. Ayan sa taas na gray. Sa taas na, ah, sa baba na gray support. So, lalagay naman tayo ng next support resistance sa H4. Okay. Insert shape rectangle. So, hanap tayo. Alin kaya dito yung mga support resistance sa H4 time frame? So, dito, mapansin natin, di ba? i -de ko lang. Ito. Ayan. So, kung nakita nyo, sa H4, support, bumagsak, bumalik, naging resistance. Binutas yung resistance, naging support. O, ba? Diba? RBS. Nagkaroon ng RBS. Kung nakita nyo to nakabay kayo dito. Ayan, tumas Layo. Okay. So, yun yung ng mga key levels alam natin sa nilalagay. Kasi basis natin yan kung saan tayo po pesto. Next, pwede natin hanapin dito. Meron din. Ayan. Nasa support na pala ngayon si Euro USD. Okay. So, kayong mag-decide mamaya yung isa pang confirmation natin para maka makapag-decide saan tayo magbabay o kailan tayo magbabay or sell. So nakita nyo si EURUSD nasa ana, nasa support. Market support 'yan. Ito nakita natin nag-bounce. Ito sa area, ito din tatlong beses na reject. Ayan. Ayan. Tapos pagpunta dito na reject pababa, tapos bumalik. Ayan. Kung nakabay kayo dito, tumaas. Pero ngayon, bumalik ulit sa support. So, kay Yuri po, ngayon live. Kung based sa structure, buy po ang hanapin natin kay Yuri base lang sa structure. Hindi hindi big sabihin, sinabi kong buy, baka mag-buy na ko agad-agad, ano, nag-buy ng lahat. Hindi ano, kasi pwedeng butasin pa rin yan. Hindi natin alam. Kaya, mamaya pag-usapan natin yung ikatlong bagay na hahanapin natin. Okay, hindi sapat na nasa supporter resistance lang. Kailangan nyo malaman yung entry signal nyo sa candle. Yun yung next na pag-usapan natin. Pag pumasok na sa supporter resistance ang price, magbabay na po agad kami? Or magsisell? Hindi. Kailangan nyo hintayin yung signal sa candle. Kasi may mga itsura po yung candle na magbibigay idea sa inyo kung magbabay na kayo or sell. Kung wala pa kayong nakitang ganun, Wag agad-agad mag-entry. Okay. So, yun yung pag-uusapan natin saan nakatulong yung support resistance. So, hindi na natin i-detailed pa kasi maubusan tayo ng oras. So, pupunta na tayo dun sa last na i-consider natin which is yung candles. Okay. Yung next na pag-uusapan natin ay yung candle confirmation. Okay, ngayon alam na natin Okay, wait lang. At nag-reset yung PowerPoint pag nag sa ibang screen. Okay, so natapos na natin yung key levels. Yung una, market structure, alam na natin yung trend, uptrend buy. Naglagay na din tayo ng key levels. Okay, hihintayin natin na pumasok sa key levels yung price. Kung wala sa key level ang price, no entry. So kayo pong bahala kung may rules kayo sa sarili nyo, ma, ma mapapractice niyo po yung discipline. Kasi hindi kayo mag sell or mag-buy ng kung saan-saan. Kaya nga may key levels, may support or resistance tayong guide. So ngayon, naghintay kayo pumasok na sa support, pumasok na sa resistance, ano yung next step na i-consider nyo? Eto na po yung mga candle confirmation. Okay? So may mga itsura po yung candle na magbibigay hint o idea sa atin kung magbabay na o go signal. Ito yung mag-go signal sa atin. Okay? Yung candle, yun na yung sinabi ko dito. Kapag nangyari na yung break and retest, magbibigay ng candle, anang uh, signal, yung candlestick sa atin na magsasabi na okay, magbuy ka na, okay, mag-sell ka na. Okay, may, may mahalagang, kaya pinag-usapan natin yung candlestick anatomy kanina kasi based dun sa itsura ng candle, malalaman natin kung buying o selling pressure ang nandyan sa market. Kaya dapat talaga mahalaga yung alam natin yung mga candles na yan pero ngayon may mga pangalan po yung ibang mga candle kanina yung mga itsura lang pero hindi natin pinangalanan so ngayon bibigyan natin i-describe natin yung uh, madalas na mga candle marami pong candlestick pattern pag sinearch sa internet marami pero etong tatlo yung madalas magpakita sa market and madalas na kapag lumabas to, yun na. Dun, yun na yung go signal nyo. Pasok na kayo ng trade. So, i-shortcut na natin yung meaning nito Yung bullish candlestick and bearish candlestick pattern. Dalawa po ito. Yung una, yung hammer. Okay. Sa madaling sa amin, hammer, martilyo. Ano yung tsura ng martilyo? Di ba? Mahabang hawakan. Yung ulo niya maliit. So, i-visualize po natin siya dito. Ito. Ito po yung hammer. Ayan. Yung hammer po, disregard yung color. Kahit green yan, kahit red yan, kung ganyan ang itsura, pwede po natin masabi na bullish candle yan or may bullish na pressure na hammer. Okay? Kasi same yung wick niya sa baba. Okay, di ba? Sabi natin kanina, diniscuss natin, kapag may wick sa baba, may nagtulak ng presyo pataas. Kaya siya naging wick. Okay? So, kapag nakita nyo, katulad nito, resistance. Minark nyo yung key level. Okay, hinintay nyo. Nabasag. O, di ba? Sabi kanina, sa key level, ang tendency na market, pag nabasag ang resistance, magiging support. Bumalik sa support. Ngayon, nasa support na nakita niyo si Hammer sa support level kung saan bumalik yung presyo. Nung makita niyo si Hammer, after niyan, magbabay na kayo. Ayan yung basic uh, yung approach nito. Pag buy, paglabas ng Hammer, magbabay na po kayo. Okay? So, tingnan nyo yung nangyari. After nyo ng hammer, tumaas nga yung presyo, bumalik ulit, at the second time, hammer again. Ayan. Dala-dalawa ng pinakita ng market na hammer. Buy na kayo after nyan. Pero tandaan po ano, patapusin yung candle. Kung ano man time frame ang gamit nyo, hintayin po matapos yan. Kung H1 yan, hintayin nyo yung matapos yung one hour candle bago kayo mag-decide mag-buy. Kasi ba diba, minsan kapag hindi patapos yung candle, naging hammer na siya. Okay. Ibig sabihin, tumataas baba, itsura hammer na, pero hindi patapos yung one hour. Nag-buy na kayo. Nung matapos yung one hour, dito nag-close sa baba. Naging bearish candle. O, ba? Diba? Talo pa rin yung eh, buy. Eh, nag-buy na kayo. Eh, di naiwan yung buy nyo. Kaya, ang safe po, patapusin yung candle bago mag-entry. Ayan. Patience po. Ano? Kailangan na kailangan. Patience. Maghintay ng best time o best na spot and best confirmation para mag enter Okay, yan po yung isa, hammer. Yung susunod po, bullish engulfing. When we say engulfing, kung sa literal na meaning nito, kinain. Okay. Sabihin, may kinain siya na candle. Okay, bullish engulfing. Ano yung parang nilagpasan, kinain niya? Eto. So, ang bullish engulfing po, dalawa yan na candle. Isang maliit na red, isang malaking green. Ibig sabihin, yung height nito nilagpasan ng green. Parang kinain niya yung size niyan. Kaya nagpapakita 'yan ng bullish pressure kasi may sellers ganto. Pero ito yung buyers. Siyempre, mas malakas 'to kasi mas mataas. Okay. So saan nyo hanapin 'yan? Sa support again. Okay, lagi pong sa support 'to pag mga bullish, sa support po lagi natin 'to hahanapin. Itong mga candlestick na 'to. Yung bumaba sa support, na-reject, bumalik ulit sa support, nagpakita yung bullish engulfing. After nyan, buy na kayo. Okay? After nyan, magbabay kayo. And nangyari sa market, sa presyo, tumaas ng dahan daan dahan So, tatama kayo dyan. Ito yung mga entry signal natin. Candle. Kaya mahalaga po, alam nyo, mag-aral kayo. And i observe nyo, i-test nyo yung mga candle formation. Observe nyo sa chart, mag-aral kayo. makita nyo na working ang mga candle confirmation na yan. Ikatlong bullish pattern o candlestick ay morning star. Ang morning star, tatlo po yan na candle. So, ito ay visualize natin. Ayan. Red candle, doji. Isang malaking grade. Okay? So, ibig sabihin yan, may selling pressure, biglang nag-balance yung price. ba diba, Sabi ko kanina, ang Doji, nagpapakita yan ng balance. Balance ng buyers and sellers. Parang nag-negotiate sila. Parang pagpasok dito, mga sellers, panaybenta ng mga tao. Pagpasok dito, parang nahinto sila. Nag-usap-usap, ano? Bababay ba kami o magsisell? Oh, kami naman ba ang papasok sa market? Mga sellers o buyers? And after ng negotiation, makikita nyo kung sino yung nanalo sa susunod na candle. ba? Diba? Ano yung next candle? Eto, malaking green. So alam nyo, nanalo ang buyers. Okay. Eto yung itsura niyan. Pero dapat po sa morning star, lagpasan ng green yung red. Yan yung high quality. Kasi minsan may ganito rin. Mababa yung green. Minsan nag-reverse pa rin yan pababa. So, mas safe po na mas mataas yung gain sa red para masabi talagang nagdo-dominate yung buyers. Nalagpasan niya yung uh, yung sellers. So, yan po yung itsura niyan. So, hanapin ulit natin siya sa support. Pag pumasok sa support, nakita natin yung morning star. Okay, parang yung morning star nag-switch ng movement. From selling, lumiit, tas lumaki, buying. Okay, parang kumambyo. Kaya yun yung idea ng morning star. O, di ba? Tumaas after ng morning star. Okay, tatlo yan. Hammer, bullish engulfing, morning star. kabaliktaran po niyan sa bearish, yung tatlo naman. Una, shooting star. Kabaliktaran ng hammer. Ayan, pinabaliktad lang. Kung yung hammer, mahaba yung week sa baba, Maliit yung body sa taas, ang shooting star, parang nakulog na star, shooting star, mahaba yung wick sa taas, maliit yung body. Ayan. Green or red, pwede 'yan na shooting star. Okay. So nagpapakita naman 'yan ng selling pressure kasi tinulak ng sellers yung presyo pababa kaya naging itsura ganyan wala hindi makataas yung buyers kasi tinulak nga pa baba parang wala silang laban so saan natin hahanapin ang mga bearish candlestick pattern sa resistance okay lagi sa resistance po inahanap ito sa limaw limawa ito naging SBR so dating support di natin alam baka itong level na to dating support dun sa kaliwa dun sa dating dating left side of chart tapos nabasag tapos bumalik nag-retest Eto na, maghihintay kayo. Nung pumasok sa resistance, okay, hindi mo na ako magsasell. Kasi sabi, maghintay ng candle confirmation. Lumabas yung shooting star. Nasaan yung shooting star? Nasa resistance. Double confirmation niya yun. Okay, magsisell na ako. Resistance na to, may bearish pattern pa na candle na shooting star. Wala nang dahilan para hindi ako magsell. So nung nagsell kayo, boom, bumagsak yung mga susunod na candle. Okay? profit kayo dyan. Okay? So, hindi sabihin na candle lang po. Baka may nakita kayo, every time may makita kayo shooting star, every time may makita kayo hammer, ay naku, magbabaya ako, hammer yan. Magsisail ako shooting star. Hindi. Hahanapin nyo pa rin yung high quality na candle kung nasa key level yan. So, kahit may shooting star dito, ayan o, di ba? Nakita nyo, napaka lakas ng selling pressure. Yung body niya napaka liit na lang eh. Di ba? Nag-sell kayo. Boom. Ba't hindi bumaba? Ang tanong, nasa resistance na ba nagpakita to? Kung wala, eto yung resistance. dyan nagpakita si shooting star. Dito kayo pumasok ng sell. Huwag dito. Kasi wala naman siya sa key level. Okay? Kaya mahalaga, alam nyo kung saan nyo yan hahanapin ng mga debit. Lahat ng bullish candlestick pattern sa support hahanapin. Lahat ng bearish candlestick pattern sa resistance sa hanapin o aabangan. Okay? Yung kabalik na naman ng morning ah, uh, ang bullish engulfing, yung bearish engulfing. Dalawang candle ulit. Kung kanina red, ah, uh, kung kanina yung nauna na candle ay red, magiging green yung susunod. Sa bearish engulfing, Green yung mauuna, red ang susunod na malaki. Mas malaki sa ng candle. So nakita nyo, may support. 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 Binasag yung support. Magiging SBR. Nakita nyo. So pagpasok ng candle, tingnan nyo, ang tagal tumambay. Di ba? Nakita nyo, nagdideside dito yung market. Nagde-negotiate yung buyers and sellers. Kaya, ang liliit ng candle. Galing siya sa malaki, lumiit pag lumiit yung mga candle and sakto pumasok sa key level, yan yung bias nyo. Magbibigay idea sa inyo. Okay, may mangyayari dito after na maliliit. So, para malaman nyo kung saan to magbe-break, tingnan nyo ano yung trend, nasaan ba tayo, o, diba? kung downtrend nakita natin may support na binasag, edi eh magiging resistance possible 'yan. So may bias na kayo. Okay, sa so, hinahanapin ko dito kasi possible to maging resistance kasi galing siya sa break na support. And nakita ko sa higher time frame downtrend din. So marami ng confirmation confluence na nagsama-sama. Okay? So after ng maliliit, lumabas si bearish engulfing. Ito na yung na knockout na yung buyers dito sa labanan na yan. Pag maliliit yan, naglalabanan yan ng buyers sellers. Pero the moment na lumabas si bearish engulfing, napakalaki, panalo ng sellers. So, pag nakita nyo yan, sell kayo, ayun, bumagsak yung pressure. Okay? Yan yung isa. Sa resistance yan hanapin. Susunod, kabalik tara ng morning star ay ang evening star. Okay, morning and evening. So, ito naman, bearish, ano siya? Uh, bearish version ng candle. Yung morning star, ito, evening star. So, ito, hanapin ulit sa resistance. Okay, so, malamang dati itong support binasag tapos bumalik naging resistance. Pagbalik sa resistance, nakita nyo, nagpakita si Evening Star. Okay. After nyan, e-entry na kayo after nung red candle. Ito. After nyan, enter na kayo ng sell and possible bumagsak siya. Okay. Yan yung tatlo sa na madalas na magpakita sa bullish Candlestick pattern ang hammer, bullish engulfing, and morning star. Sa bearish naman, yung shooting star, bearish engulfing, and evening star. Okay? So, yan yun. So, yan lang po yung uh, laman ng webinar na ito na Technical Analysis 1. So, i-end natin siya sa isang quote. Ang uh, sabi dito, No one is born a great trader. One learns by trading. So never give up. Okay, wala pong mahusay na trader na pinanganak na mahusay na. Lahat yan natututuhan. Kaya kung kayo ay beginner pa lang, nakikita nyo iba magagaling na huwag kayo sumuko, kayong, wag kayong uh, panghinaan ng loob. Kasi lahat ng profitable magagaling na trader galing sa hindi magaling. Okay? Nagiging magaling lang kasi hindi sila nag-stop. So wag po kayong mag-stop para maging magaling din kayo sa future. Okay? Lahat ng bagay natututuhan. So ganun din sa trading. Nothing is impossible basta desidido at seryoso kayo na matuto. Okay. So 'yun lang po. Good evening ulit sa inyo lahat. Dito po natapos yung ating presentation about the technical analysis one. Ma'am Sally? Ah uh, yes, good. Ah uh, thank you, Sir Aaron. Ah uh, may questions tayo sa Q&A. Sir Aaron, nasagot na po ba to? Ah, sige po, wait lang po. <laughs> Tinulog kasi yung presentation. So, ah uh, Coach, ano po ba ang ideal time frame in determining SBR and RBS? H4, day 1 pa rin ba? Okay. So, Sir Bendo, sa lahat ng time frame po, makikita natin yung sbr RBS. Pero, mas high probability yan kapag sa higher time frame yung nakita. Kagaya kanina, mag-daily 4H, mas mataas yung chance and mas mahaba yung binabiyahe ng presyo kapag nakita nyo yan dyan. Pero pwede nyo yun makita sa M5. Kung scalper kayo, hanap kayo ng SBR-RBS sa M5. m 15, 1 minute. Pero kung mga swing trader kayo, hanap kayo sa higher time frame. Okay? Paulit-ulit lang po, lahat ng time frame nangyayari yan. Pero ang tanong, sa inyo gusto pumasok? Doon sa pansamantala na, na profit o pansamantala na tatama kayo o doon sa mas malaking profit na pwede nyo makuha? Ayun. So sa confirmation candle naman po, mas better, sabi ko nga, mas higher ang time frame, mas solid na confirmation. So kung makita nyo si bullish engulfing, si hammer, sa 5 minute, pwede. Pwede siya mag-work. Pero mas mag-work yung hammer sa H1, H4. Okay? So mas malaki yung movement na magagawa niya compare sa lower time frame. Kaya lahat po yan, pwede nyo explore. Explore nyo po, walang masama. Mag-demo kayo. Mag-demo kayo, explore niyan lahat. And tingnan nyo kung saan kayo mas comfortable kung saan kayo mas less stress. Di ba pag scalper, tututok yan sa screen. Magbabantay time to time, nakaharap. Pero pag swing trader kayo, madalang lang kayo tumingin. Kung may magagawain kal, may work kayo, ma magagawa nyo siya. Kasi nga, iniiwan nyo yung entry nyo. Kasi mahaba yung feel nyo, mahaba to. Kasi nakita nyo sa H4 na SBR, sa daily na SBR, alam nyo, ay nako, mahaba ang babayayin nito. So, hold do lang. Okay? Depende po kung ano kayong trader. Pero working siya sa lahat ng time frame. Mas malakas nga lang yung higher time frame. Uh, kailan po malaman yung sana ako mag-TP? Okay, sa TP and SL naman po, kung nakapag-buy kayo sa support, ang TP nyo sa resistance. Yung unang resistance. Okay? Pinakamalapit. Kapag nag-sell naman kayo sa resistance, ang TP nyo sa support. Okay kasi doon yung possible na pagdadaan ng pressure. So, paglapag doon ng price, pagpunta doon makakatipi na kayo. And sa SL ganun din. Sa taas lang o sa pinakamalapit na support, if kung nakabai kayo sa support, sa ilalim ng support doon kayo mag-SL. Pag nakasell naman kayo sa resistance sa taas lang noon ng konti Depende, pag may mga candles, itaas nyo lang ng konti. Huwag nyo ididikit yung SL nyo sa dulo ng mga wick ng candle kasi possible yan tamaan. Bigyan nyo ng konting space pa. Dun, galing sa pinakadulo ng candle. Okay? Ah, uh, okay, nasagot na. Meron pa po ba, ma'am? Ah, uh, tapos na po yata wala nang mga tanong. Guys, wala na kayong tanong, kay Sir Aaron, para we could end up the webinar today. Yung mga gusto po makakuha ng recording ng ating webinar tonight, ah uh, just leave your email address po dito sa chat box, okay? Sa chat box po tayo uh, maglagay ng email address. So again, pagka uh, advanced training po kasi na webinar or recorded webinar, kailangan po natin na may registered or verified account ng TICMIL. So wala naman pong bayad yung recording webinars natin or yung video. However, yun lang po yung request namin. Uh, meron po tayong verified account sa TICMIL. Paano nagkakaroon ng verified account? Punta lang po tayo sa ticmil.com. Meron po doong register or create account. And then uh, fill up nyo lang po yung mga information na kailangan. And then mag-upload po tayo ng Uh, valid ID, and at the same time, mag-billing uh, statement po or proof of address. Okay? So, wala naman pong bayad, again, ang webinar, pero kailangan lang po natin magkaroon ng uh, verified account. Okay? So, guys, kailangan nyo nang gawin. Bakit? Kasi, on Friday, which is non-farm payroll, ito po yung pinakaabangan na isa sa pinakamalaking event sa USA, no? So, kailangan po na Maka-attend po tayo and uh, ang makaka-attend lang po sa ating webinar ay yung meron pong nakadeposit na at least 50 po. Yun na lang po ang ating minimum uh, deposit ngayon. So nabago na bago na no 100 ay eh, sorry before po kasi is 100 dollars ngayon po, is dollars So, mas mababa po. So, I know na mas uh, madali po nating ma-afford yung ating minimum deposit. Kung paano po mag-deposit sa Dragon Pay po tayo, ha? Hindi po lahat ay open para sa $50 na deposit. Basta Dragon Pay, GCash, and then uh, online banking, check nyo lang muna po sa Dragon Pay. Okay? So, wala na po tayong tanong. Ayan, sige po. Basta mag-send lang po kayo ng mga email address niyo po para makapag-send po kami sa inyo ng inyong mga request, okay? Then doon naman po sa makakakompleto ng certificate na hanggang uh, at least five. At least five po na uh, attendance sa ating webinar. Meron po tayong matatanggap na certificate. Legit certificate po yan from TICMIL and signed po ng ating mga speakers na uh, nagdi-discuss po sa atin, no? So again, at least five na attendance sa ating mga webinars and that's the only time po na magkakaroon po tayo ng certificate from TICMIL. Yung email address please pakilagay po sa uh, chat box hindi po sa uh, Q&A, okay? Kasi po ma-delete po yung Q&A, yung sa chatbox, box copy paste po natin 'yan. Okay? Sa chatbox box po ulit tayo. Uh, maglagay ng email address para po ma-record natin. Okay, so uh, kung wala naman ang tanong, so again, I hope everyone learned a lot. No? Alam ko naman marami tayong natutunan. At saka nakakatuwa kasi sabi nga ni Sir Aaron, wala nagsimula sa magaling na trader. Lahat po nagsisimula sa beginners and uh, doon po sa mga bago at nagkakamali at patuloy pa rin po na nag ano, uh, tawag dito, hindi po tumitigil at hindi po sumusuko, no? Talagang uh, time will come, matututo po rin tayo at magiging successful tayo pare-pareho or sabay-sabay, okay? So, sige po, uh, Pastor Shem, may I request? Na oh bago, bago tayo mag-pray guys, mga announcement natin ha. Meron po tayo yung video contest natin. December 8 po sana ang ating ano, ang last day natin. Baka po gusto niyo uh, mag-participate. Uh, if interested po, send yo lang po ako ng message. Ito po ang aking Facebook account para po ah, uh, if gusto niyo pong malaman yung uh, terms and conditions ito po ang aking Facebook account i-message niyo lang po ako and then doon po sa ating 20% deposit bonus hanggang December 31 na lang po 2023 so habol na po kayo non farm payroll is the best time to deposit para ma-avail niyo po yung 20% deposit bonus may mga terms and conditions lang po yan pero syempre, uh, at least at the end of the day, pwede nyo pong ma-withdraw yung inyong deposit bonus. Hindi po yan virtual lang o hindi lang po pang-trade lang. Withdrawable po yan with certain uh, terms and conditions po. Okay? So, again, ano pang announcement natin aside sa alam na natin na $50 na lang? Ayan, so I'm not sure pa rin po sa ating meet and greet. Still uh, under negotiation, so hindi ko pa po, po ma-announce. That's supposedly December 13, no? Hindi ko pa po ma-confirm. And any announcement pa ba akong nalimutan? Wala na? Okay. So sige po, uh, Pastor Sam, please. Thank you. Yes, ma'am. Sige po, uh, tayo po ay muling dumulog sa ating Panginoon. Nakilang Diyos, maraming salamat po sa natapos na training, sharing ng knowledge, Panginoon, ngayong gabi. Maraming salamat Panginoon sa mga natutunan namin. Maraming salamat sa aming tagapagturo Sir Aaron Panginoon God. Dalangin namin Panginoon na magamit namin ito, ma-retain ang aming mga natutunan at ma-enhance pa namin ito sa tulong mo para kami ay maging successful, profitable traders, forex traders Panginoon God. Pagpalain mo po Panginoon uh, si Ma'am Sally, ang Tick Panginoon at nawal lord ay lalo pang maging uh, babunga ang partnership namin uh, sa sa larangan na to ng forex trading pa rin 'yan. Patnubayan mo po ang bawat isa bigyan ng magandang mahimbing na pagtulog, malakas na pangatawan, gisingin mo po muli, muli kami bukas para sa panibagong uh, gagawin namin na pagbibigay sa iyo ng kapurihan, Panginoon God. Pagpalaan mo po, Panginoon, ang bawat isa, ito po ang aming pasasalamat sa tanging pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Amen. Ayan. Thank you so much, Pastor Shem. So guys, tomorrow ulit po, no? same time, same channel. Uh, si Pastor Shem naman po magtuturo sa atin para sa ating technical analysis day 2. Kasi mahaba po yan. No? So Again, please uh, register po or log in or invite your friends and family po na u um tomorrow, day 2 ng ating technical analysis. So marami na naman tayong matututunan at pwede rin po nating i-share bukas. So again, maraming salamat po sa pag-attend. Yung lahat po nang gusto maghingi ng recordings, please chat your email address po sa chat box kasi pagka kinlose ko na po, hindi na, na, po natin makukuha. But again, kailangan meron pong registered or verified account. Okay? So wala na po tayong tanong. Ayan, parang ready ready na tayo mag-dinner dun sa mga hindi pa kumakain. Alright, so maraming salamat po sa lahat. See you tomorrow guys. Sir Alvin, thank you so much. Sir Aaron, Pastor Shem, and kay Mrs. like, uh, uh, ano uh, Mrs. Texon and uh, Mrs. Kestoba thank you so much and Mrs. Nuke no lahat sila ay naka-monitor no maraming salamat po have a good night see you tomorrow bye bye